Alam nyo ba na isa sa favorite dish ng mga Korean kapag rainy season ay ang kanilang gamjatang. Isa itong pork neck bone soup, comfort food ng mga Koreans at late night meal nila after nilang mag-chill. May signature taste, malambot ang laman at very comforting talaga ang sabaw. Isa din itong popular dish sa Korea at matitikman nyo ito sa Subaji, Clark, Angeles City. Marami din silang ibang authentic Korean dishes na siguradong magugustuhan nyo. Kung gusto nyo naman ng privacy, meron silang 5 VIP rooms na good for 8 to 10 packs at 1 VIP room na good for 30 packs. No extra fee kapag nagpwesto kayo sa mga ito. Isa sa mga in-order ko yung kanilang spicy BOG, small size pero ang dami ng serving. Isa itong grilled pork neck bones with special nyangnyeom sauce na may cabbage salad. Must try din yung kanilang tomahawk donkatsu, crispy fried tomahawk pork with demi-glazed sauce and side. Sarap ng lasa nito at good for sharing na din. Meron din silang jeyok bokum, bacon cheese, kimchi jeon at terry mayo egg roll. Per dish pala meron silang side dishes na kimchi, kakdugi, vegetable sides with samjang paste. May available din silang mga samji set at sila na ang nagluluto. Katulad ng Andong style nyangnyeom galbi at yung kanilang press sangyup set. Last na tinikman ko yung kanilang mentaiko tofu stew. Kung hanapin mo talaga ang lasa after mong matikman. Perfect din ito after nyo mag-chill. Open pala sila Monday to Sunday, 10 AM until 5 PM. Located dito sa Screen Golf Park, Friendship Highway, Barangay Pampanga, Angeles City. For more info and prices, mag-direct PM kayo sa kanilang Facebook page, Subaji Restaurant Clark.